Ay puta, may pila. Ayokong pumila. Fail. Hello, good morning mga boss. This is BossTL again and welcome to my vlog. We just got off from KTM BGC kasi may nakalimutan tayo earlier. Yesterday we were there. We were charging our GoPro battery. But due to our excitement yesterday when we were picking up our KTM 390, we forgot about the GoPro charger altogether. So, dinaanan natin muna ngayon. And now, this is the first day of our KTM 390, and the very first agenda that we want to accomplish today is to get an Autosweep RFID for this big girl. Yeah, si Basha. So this is the first bike that we have that is expressway capable. So punta tayo sa expressway at hanap tayo ng mapapakabitan ng RFID. So, kinakabahan ba ako? No! I'm just excited. Pero again, since this is still in a break-in period, it just traveled 57 kilometers pa lang. So, definitely hindi tayo pwedeng magpabad sa high RPM range. So, we'll try to maintain a low RPM run. Ngayon pala naman tayo dadaan sa NLEX with our bike nang walang RFID, so we don't really know how that would go. Kung may cash lane ba, not sure kung may cash lane. So tignan muna natin. I don't know kung ano. Ang sabi kasi nila, pasok daw magbayad ng cash. Pero kasi SLEX to, I know walang cash lane dito eh. Teka, paano nga ba to? Look at this dude. No. Shit, paano nga ba to? Shit, paano nga ba? Seriously, what the fuck are you doing? Ay puta, may pila. Gago! Ayokong pumila. Gunggong! Shit, pops. Fail. Ayokong pumila. Okay, fail. Atras tayo, atras. We don't have the time. Hindi pala pwede pumasok. Oh shit. Let's try bikutan. Okay. So, nanggaling tayo na C5. Nakita natin ang haba ng pila for the RFID installation ng southbound. So, we chose to use the the service road. Nabasa natin earlier, meron daw sa Alabang. Pero ang traffic eh. So, matras tayo. Nag-search tayo sa internet and we found that somehow dito daw sa Sukat meron, pero but then again traffic kasi, atras tayo. Meron daw dito sa Doña Soledad, and then again tinuro tayo doon sa northbound ng Bikutan exit, which is on the other side. Well, hopefully meron nga. Otherwise ang hirap kasi pumasok. Pag pumasok ka doon, parang tendency dire-diretso ka sa expressway. Kaya ang gusto lang naman natin magpakabit ng RFID. But then hopefully makabitan nga. We're okay using the expressway if ever, as long as merong sticker available. Otherwise, di ko alam eh, atras tayo. Traffic, sobrang traffic.
Ganito ba lagi dito sa Bikutan? Grabe. Pero kanina huminto na tayo doon sa Bikutan doon eh. Wala man na tayo nakita, pero sabi lane 3 daw. Pero hopefully meron. Mas kinakabahan pa tayong maipit doon sa entry point ng expressway nang walang RFID kasi walang available. So ano yun, aatras tayo pabalik ng service road. Don't know. Tignan na lang po natin. Papa-install RFID. Saan? Doon? Tatabi ako doon? Tapos Ito na lang sir, may napakabit na. Gunggwaw! Uy, may nagkakabit daw dito. Kaso binusinahan tayo. Ang dami-daming lane. Stupid ass. Alright. So yun lang mga boss. Pakabit muna tayo. Wala pang ano eh. Wala pang plate number. Kahit yung ano lang sir, pagkakalanlan lang sa ano. Okay, sige, sige. Sales invoice, okay? Lalagyan pa ng record to sir. Kung anong lalagay sa conductor sa plate number. Ano ilalagay dyan? Dapat may ORCR na kayo. ORCR? Hindi, wala pa. Kakakuha lang to eh. Ipaprocess pa sa LTO. Ang sabi sa akin, kahit na wala pa to ah. Bito? Ha? Hindi pa po ito kabit o? Hindi, original yan eh oh. Yung engine number na lang. Oh, sige. Anto, kokopyahin ko na lang to. Oo sir, ito yan sir, diba? Tama? PA, teka. Sulat nyo na lang sir. Lagay ko engine number saan? Lagyan nyo na lang sir, engine number na lang. Saan ko ilalagay? Lagyan na lang dito engine number. Dito? Para may pagkakalanlan lang sir. Okay, sige. Engine number. Sulat ko na rin po para. Frame number? Pasensya na, yun lang ang sinabi kasi sa akin kaya dumiretso ako dito eh. Sana kung hindi dala yung ORCR. Pero syempre sir, walang pagkakalanlan nyo. Hindi, okay lang. Walang problema. Ayun yun na. Magkano babayaran? Yung load po, magkano lalagyan natin sa load? Magkano ba? Hindi, pero hindi. Pataas sir. Pero paglabas ko mamaya, cash lang. Opo, cash muna sir. Kasi banner pa po yung pass na. Okay. Para ito, may cash pa ba doon? Cash kayo sir. Ah, cash. Okay. Dito na lang sir ha. Pantay mo ha. Pantay oh. Magkano ba usual pinapakabit? Ano po, 200 pataas sir. O sige, 500 muna. Ay, hindi, 1,000 muna. Cash muna kayo sir ha. 1,000 po ipapasok na load mamaya. Oo. Kung mabasa sir, so enter nyo na lang yung ticket na binigay sa inyo ha. Okay, sige. Ito na activated din sir eh. Activated ba yan? Activated. Kaso zero balance yung lalabas din sir kasi di pa po napasok yung load. Ah, okay, sige. Okay, expressway. Good morning. Hello, expressway. How are you today? So, yun nga, according to sa nag-i-install, pagkakabit, activated na siya pero zero balance pa rin ang magre-reflect. Better to be safe and line up dun sa ETC cash. Cash muna daw tayo and give the QR code na binigay sa ating ticket dun sa entrance. So far ngayon, nothing unusual. Follow the traffic muna tayo. Wala munang overtake. Since this is the very first time na expressway tayo, ang sarap. Walang traffic. Kala ko naman mamamax out ko. Pero anyway, that's good enough. So we just had our first expressway experience using a motorcycle. And how was it? Wala. Kasi ano lang eh, parehas lang eh. Hello. Hindi pantay kami ni Kuya, tabingi. Thank you.
Hindi pantay ang kabit. Kasar. Yay! Woohoo! Ngayon, balik tayo sa realidad na traffic talaga. Pero at least nakapag-expressway tayo. So anyway, I guess we'll end the vlog here. If you're new to my channel, please do subscribe to BossTL PH and click that notification bell to be notified of any recent uploads that we have. Alright? So stay awesome, keep safe. Bye for now.